Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga waripun wallahu ta'ala, gi ibu so sumpato anda nga mi alwitano padse ko history sa iko kaya tabana itarik ibn Ziyad sa isa ingda Andalus uli nagya ingda Hispania. Sumpatan tanwa isa makambat way din ka upamana tanto ang mablang upamana historia na upamana so kakwaw nandoon na yata nukukuan ayakiyatiya kiyan dato o mga Arab mga Muro makagaganat sa isa ingda Morocco sa isang kana Iberian Peninsula sa isa Spain na miya ka peto gato sa 50 ragon. Ayaw mo niya na from 711 to 1492. Ayaw mo niya na kiyatiyaw pa man na kiyapakan dito iran. Niya aluitan to, aanda ba ini? So sundaro o Tariq ibn Ziyad, petong gibunak, mimbaluya ayam ananian na 10 agwalong gibuka adna miya ka talinguma a reinforcement uli na panabang apuun kay Musa ibn Nusair at siugu ayam ananian na Khalif Amiril Mu'minin so Walid bin Abdul Malik as kanya ni kapapantagan au pamana Khalifa sa Ikudawlatul Umayyah na siugu yan so general yan. Pinakamapuro kulang-ulang wana sundaro niya na Musa ibn Nusair apanapagabangan niyan si Tariq ibn Ziyad na niya atubang yang manang kutakya pakataling King Roderick gito'y padato-dato aniran si sa Hispania pakaunot niyan suwaya mana niyan na mga mga pupuro ang mga pari na gusto mga prinsipi gusto mga kawasakiran kaayaman na niyan na pamako si katanun na ipamagagatiran ng kuta dahil pairang kamiyatang kan sa ginawiran na pamana ano man ay kakakbaon ng kaya pamana mga tawa miya na laying da sa isa kayong da ka na ba madaklay bilangan kaya mautong natakdir wallah subhanahu wa ta'ala kaya pakatidawa iran sang kuta sulda miya katlugaw na napendapatin yung man ng kuta pamana kaya bugi wallah subhanahu wa ta'ala sa limo kong mga Muslim bigan wallah subhanahu wa ta'ala sa mga Muslim pagtaw o Tariq ibn Ziyad na napilawayan suwaya maananian na mga Kristiyano niyan laksiran nanda ba ini tamang ko dato as King Roderick isa kabutuon na King Roderick na ayam maananian na miya lagoy ugaid na miya biyagbu miyada kapubu waya maananian na mga Muslim na sa iko'y katalugaw iakadidak payranon na piyutaan niran sa ulo sa order Tariq ibn Ziyad. Doon na isa ba pang utaw pamanakya tabana o mga Muslim sang utaw pamanapagtaw piya ka mamsa isa na piya ka mamsa sa ikututulan sampadan sa ikuwaya maananian na 5 gulaw la sa isang kaya ilda dunya. Kana ba mga Muslim po, amiya ka kumpabli ka, ay mala amiya ka kumpabli na so mga Kristiyano si isa Europe, isa ito pakamamsa pa man amiyang gulaw na. Isa amala abantugan amiya ko mga Muslim, ang kuto pa man na, kaya pakatabanira na miya kay ito sila ni bilangan. Mga urip no Allah, so Allah subhanahu wa ta'ala na pitero yan, akam min fiatin galabat fiatan kathiratan biidnillah. Ad na mga bilangan na may ito, kataban niyan, swayam na niyan na bilangan naman na dakal kasabab sa kabayak wallah. Sabab po to sa kabayak wallah subhanahu wa ta'ala, amit transfer o, uli na makaulad swagaman yan na makatugalin si isaw pa man na kontinenta ay Europa. Kagyuto'y pagampaganay, ayam na niyan na kaya paka sulad wagamay Islam si isa karat Auruba, sangkutaw pa man na kaya tabanayran sa Ingda Andalus. Diyan ko to pa man na mga Muslim na tanto pa man na mga barabantog pa man na mga makitidawa. Na yang ilay suwayaman na niyan na kadaklo kuda ayam ananian na minibagak o mga pangungudaan da pa ini mga Kristiyano, mga sundarwang ko tadato
na kapakay kun aayama ananian nakaangkusan yan sulang lang wano mga sundero mga Muslim na ayama ananian na kaangkusan yan sa pamanapalesiran makakuda. Sabab saan kanabatialaw so mga Kristiyano kanabatialaw ang kuta dato ka miya magagitsiran na mitaman ang kuta kapasangay nibigay kiran mo Allah na liyanggan ang kuta kapamana kapasang mga Muslim sa kapakitidawa na gito'y sabab anda ba ini niyataban ng mga Muslim ay daandalos na piyakatataro sa Irandan sa Tariq Ibn Ziyad na siyong wanya na Cordoba, agyutoy pa man na Mala City sa Ingda Andalos, o di na Ingda Spain, na miyata ba nilang man na Cordoba, na siyong wanya man na ayam niya na Ingda Toledo, palayad na nun mga Sweden si isa Espanya, na miyata ba nilang man na palayad na nutukyan datuan. Sa manuto mga urip na wallah, na diyang kanana pa man na ingad, na pembetuan sa ayam niyan na Hispania, say Kubasa Alitin. Hispania was the Latin name which was given to the whole Iberian Peninsula and after the fall of the Western Roman Empire in 476 BC. Sa isang kutwa pamana, kinitapos ang kutwa malaan datuan sa isa Igda Roma sa ikurago na patgato sa gupito pulo gunam kudapan timbuwataan ko Isa alayhi salatu wasalam. Bili na sa mga barbarians na anda ba ini giyang kanan na Espanya na mimbalway sa ka-kingdom at mbituan pa sa Hispania isaw na Iberian Peninsula ay patero na peninsula na sutigubat sa Ataguluga Tangway pamanatoka kau pamanayang kumailitan sa mapa na may tutukaan na ayam ananian na lupa ang kanan na English Spain agugya Ingda Portugal makararaniya tanto sa isa kontinenta Afrika na ayami pag-ubay niya na ingid dagyang kanan na ingda Maghrib uli na ingda Morocco kakapakaya tulog gawi ay palargaw na barko na miya kataling makasi sa ingda Hispania amay ka makagaganat ka sa ingda Maghrib. Sabab san mga urip wallah nagyang kutuwa muriya kaya tidawa niran nagyutoy bituan sa Battle of Guadalete. Kaya tidawa sa Guadalete, ingdanan si Isayamanan yan na Espanya, nagyuto ni kaya tabanay Tariq Ibn Ziyad sa ikong mga Christian sa isa Ingda Andalos, Ingda Spain na ulwan nila ng kuto pamanadato. Si King Roderick na kagimaw to, mga urip no Allah, nanto na ipinggulaw-law ay niyan na mga Muslim sa kaya pakapagingdiran sa isa Ingda Andalos. Pipia-pia aniran, kanabayran bininasa, kanababnari ba sa mga Muslim da mga terorista, ba pumakabinasa ka, dinibilupiran ng kutwa ingd, na miyembalo yung kutwa ingd da plawian sa ilmu, ulang-ulang wana ingd sa Europa. Ay maana niyan na kaya bangunan sa mga ala university, kaya bangunan sa mala library, kaya bangunan sa pagampaganay yung pama, na mala library at tataguan sa 40,000 volumes of books sa isang kuta mala library sa isa Cordoba. Lawiin ang mga wata ang mga dato sa isa Germany, sa isa France, sa isa England. Ayaw na niyan nagyang ka na ingad kadisiran nung dituntut sa ilmu ka. Ayaw mo po ka di katuntutan sa mala ilmu. So ayaw na niyan na mga Muslim. Ay basa pakaw kita ni raw na basa Arab. Nalaman papagana din ng utaw pa man ng mga tao sa Europe ang utakwan. Ayam ananian na basa Arab kasarbo ko pakaswa silang sa ilmu. Kompleto so ilmu ay minipang duwiran so chemistry, bituan sa alkemia. Physics, alpisia. Ayam mala nagyang kanana algebra na si mini sa lagi po unsay sa Ingda Andalos ay ni pangdauang ko to pamana matematisyan o pamana Arab si Muhammad bin Musa al-Khawarizmi na sa kanya ni pagampaganaya makasulat sa kana algebra ayam an algebra na equation na yang kaya 1 2 3 ayam an niyan na number na Arabi kaya apaka asalian
Arabi ka pa kaasalian. Nasukya ilayaw ng mga tao sa Europe na inim, riyawatiran, nasukya ilayaw man ng mga Arab na mibuan sirang peruman sa ayamanan yan na numerwira nagyan kaya wakidit nin talata arba. Ha? Pwede pa tiniman mga urit wala, apamana, kaya bugi wala, kung mga Muslim sa pamana malaa sabut, malaa ilmu, sa ipansang ka na naingad, na so pagampaganaya ayamanan yan na doktor, makapangupiran na si ipan miya kasiling ganata si isang na ing Andalusas kanyan si Abiros. Diyan ka na Abiros, kagyan na ni ipumuturo ng mga tao sa Europe ugay na si isa Tarikhul Islami na kanyan si Abu Bakar Ar-Razi. Pagampaganay makapangupira. Ayamaan na niyan na doktor. Ibn Sina na ayatermian si isa Europe na Abisina na ron miyakwak wingaran yan ng kaya medicine, Abisina, giyanan na palayad na nan miyakasiling ganata si isa ing Andalusia, sa leoroopan na miyabangon roon sa mga pipi para sa mga masjid, lagi na nga na masjid sa Cordoba, miyabangon san so pinakamapay para sa ayamanan yan na turugan, agyan ka nabituan sa Alhambra, inutubituan sa Alhambra, kakagya aya warna ini kulor sang kuto pamana palasyo na mariga, kulor na yung kuta hamra na nabasa Arab ayama na niyan na mariga. Imanto na Alhambra is the most popular visitor attraction in Spain. Plawiin wayam ananian na mga tawa di mangilaylay sa mga pipi abiw. Na isa ang pagilay nila na mapiabiw na giyang kutwa pa manaturugan na Alhambra asan gibua pula usyan ang kutwa pa manaturugan. At dabi na sa ang kutwa mga pagtaw ang mga Kristiyan ko kaya ko ay ramperuman si isang kaya darpa ang mapunutultan pa yung ini ka ayam ananian na kagiyam miyaka po ang mga muslima tanto mapay para sa ayam ananian na darpa. Nasaba pero mangurip no Allah na yang kaya pa man ang mga basa. Di man basay man to na lagi dang kaya admiral na namiya ka puun ko ba sa Arab. Sa ikwayam ananian na mga pagaritan sa Ingda Andalos, ayam na admiral na Amirul Bahr. Amirul Bahr. Pamana uluan sa iku kaludan, sa iku sundero ko kaludan, naginan sa mga Navy. Amirul Bahr. Admiral. Padapanayam ananian na yung uta Arsenal. Arsenal na yaman ananian na basap no to Arab anda ba ini di pendimambusa sa isang kaya pamanabasay man to kuan nagyan na arsenal lagi na so peteguan sa mga sandiata wayam na niyan ng mga military mga sundero giyang kanan na pamana kimia na chemistry man to na chemistry na kimia uto alcohol na alcohol palayad na miya ko puun sa ikong mga Muslim, mga Arab, sa ikwayam ananian na kaya tatawr, kaya pang-improve uli na, kaya pangurang ka o ilmu, ayam ananian na miya padalimukiran. Na natakdir wallahu ta'ala, mi piya siran ro maging so mga Christian, so mga Yahud, na bigan siran sa pamana freedom of religion. Kompleto ayam ananian na kamaradika ko kapagagama sa swagamairan na dabina sa o mga Muslim so diran di kapagagama ugaid na so kadak lang kiran na miya kaya bubayan niran sa Islam na mimbaloy so ayam ananian na tao sa Espanya aso labi 5 ka milyon akadak liyan na tao na 80% Muslimun kasi isang kutwa mga native ayam ananian na mga pagtaw ang mga Espanyol na miya kadak-dak lami Muslimun. Ilayan yung man mga urip no Allah. So kaya tawiran sa Pilipinas na miyahilayran man na ayamaan na niyan na so mga tao sa Pilipinas na mga Muslim na rini nga sa irang kumiya kalabit log gatos ragun. So mga tao sa Luzon na sa Visayas na ayamaan na niyan nagyubatiran na tegliran pianong tungiran. Ayamaan na niyan ng mga bibiyag uway na sabaputo sa ikwayamaan na niyan rarangitiran sa iku mga Muslim, miya kaya tapangan nila na kiyan dato iran sa Andalus, ugaid na mapia inin dato mga Muslim, ugaid na aya inibada lang ka na ng mga Kastila, sa iku kaya pa ko mayroon sa Pilipinas na pigsira na kawaraw sa mga tao sa Pilipinas. Kagimaw to, mga urip no Allah,
na tundugan tanugino sa ay tundug tanuron na anton na apmani sa bagpakya da isa bager o kada to o mga Muslim sa isang Andalos at siya bapan wallah subhanahu wa ta'ala sa miyaw ay mga naniyan nakiyawa anira ng kutwadar pa kamiya bawi bu miya sakop bu o anda nga magiing dun ay mga naniyan na miya ka bakwit siran sa ikwan debud na darpa sa isang da Europe na nando man ay kaya bawi ay ranon sa miya tabanirang buko mga Muslim miya ka wasiran sa isang da Andalos po solad o miya ka pito gatos gupito 50 ragun na kaya ni rambuing da Andalos sa pangintanong ko Allah subhanahu wa ta'ala makakwatan si